Today's video is paano mag-return refund sa Lazada Part 2. Ito kasi nabili ko sa Lazada. Ito, dalawang pares pa naman. Oh. Parehong left. Ngayon, ibabalik ko natin to. Tuturo ko paano magbalik ng items sa Lazada. Dapat ito may Lazada ano kayo. Tsaka dapat active pag mag-return kayo, return refund kayo. Dapat yung last wallet nyo, ano siya, active ba? Pag hindi siya active, i-active nyo siya. Kasi doon pupunta yung ano nyo, yung nirefund nyo. Hindi nila bibigay na cash yan. Dati, nung wala pa yung Lazada wallet, nung hindi pa uso yung ano, talagang binibigay cash through sa LBC, ganyan kinukuha, binibigay diretso pera. Yeah, pero ito dapat may active yung ano nyo, Lazada wallet. Sa akin active na ito eh. Ngayon, bago tayo mag-refund, nakipag-chat muna ako dun sa seller ng seller ng chinelas. Ito, papakita ko lang. Saan kasi yun? Papakita ko lang siya. Ito. Dalawang pares ito. Mura lang siya. Hindi na video yung ginawa ko nung pinakita ko. Pinicturean ko lang. Click ko lang to. Tapos papakita ko lang yung conversation namin. Ito. Ito yung yan. Ito yan. Pala yung left, sabi ko ganyan. Tapos hiningi yung yung ito nga, sinend ko sa kanya to, yan. Yan, sinend ko sa kanya yan. Tapos pagka-send ko, i-file daw ng return refund. Ibig sabihin may nila sila. May abiso na sa kanila na pwede ko nang i-return refund. So ito, i-return refund na natin. Ito, click mo lang tong return refund na to. Yan. Return refund. Select natin is pipili tayo dito. Ay, problem with the item received. Ito, sa una, sa pinakataas tayo, i-click natin yung pinakataas. Tapos, quantity, dalawang nakalagay. Dalawang best tayo mag-return refund. Kasi dalawang items magkaibang kulay. So, yun, adjust. Di mo na ma-adjust yung quantity niya. Ito, pwede ba? Pwede bang i-adjust? Hindi na. Hindi, 1 lang siya. One lang yung quantity. Bali, dalawang beses tayo mag-return. Dalawang beses. Yun, mag-upload tayo ng pictures galing sa gallery. Na picture na naman kasi. Yung upload. Tapos lagay tayo ng comment. Mali po kasi. Lalagay natin mali po kasi parehong yung binigay. Yun. Tapos submit natin. Reason. Check natin reason. Dito tayo sa pick up free. Dito tayo. Yung pick up free, ito yung yung courier mismo yung pick up sa bahay nyo. Yung nag-deliver. Itong drop off naman, yung halimbawa JNT, LBC, doon yung papadala, gano'n. Kung ayaw mo lang kung less hassle, gusto nyo yung pick up, SIM lang ito naman free Pero kung malapit lang sa inyo yung sure, sa drop off lang. Pero itong pick up, pwede rin. Ako itong pick up na lang para less hassle.
Tapos lagay natin yung time kung kailan ka available sa bahay. Ito sa Thursday na lang, yung pinakamalapit Thursday. 9 a.m. to di na pwedeng palitan yung oras eh. Yung ma-edit yung oras eh. Ilagay natin 9 a.m. to ganyan. Hindi mo pwedeng edit eh. Yan, sige, confirm na lang natin. Yan na. Sige. Tapos confirm. Tapos submit. Select reason. Mag-select na ng reason. Di pa ba nag-select ng reason natin? Di ba? Ito yung size. Siguro ito yung select natin. Item size is not not as advertised. Ganun na lang siguro. Yan. Tapos confirm. Tapos submit. Yes. Yan, submitted na. Yan, got it. Tapos, ano pa ba? Alam ko may to eh. May sisend na parang to eh. Parang barcode eh. Wala pa dito. Chat history. Siguro mamaya pa yung bibili yung barcode. So, yun guys, ganun lang kadali mag-request ng return refund. So, yun. Sana please subscribe. Thank you.